From Iloilo to Navotas ba naman eh. Ayan. Yung ating mga, ayan, ang lalaki ng dahon, no? Napaka-healthy ng mga, ano niya, ng mga mayana niya. Hi guys! Welcome back to my channel, Melody's Mini Garden. For today's vlog, may nagpadala kay Melody's Mini Garden ng package from Iloilo. Galing siya sa aking BFF na si Madiscarteng Ilongga. Thank you BFF! Kukunin ko na yung padala niya sa LBC. Tara, samahan niyo ako. Yan guys, nandito na tayo sa LBC. Kukunin na natin yung padala ng aking BFF na si Madiscarteng Ilongga. Tara, pasok na tayo. Mga kaplantita, eto na yung bigay sa akin na ng BFF ko na si Madiscarteng Ilongga. I-unbox na natin siya. Thank you BFF dito sa pinadala mo na excite na ako, bubuksan ko na. Tara, samahan niyo ako sa pagbukas nito. I-unbox na natin. Meron din kasi siyang padala kay Chloe. Eto po si Chloe, yan. May padala po siya kay Chloe, kaya po nandito si Chloe. Na-excite na rin po si Chloe. At tanong din po sa akin ng tanong to dun sa padala sa kanya. Ito po, yan, box na po natin. Wow! Yan, nabukas na natin. Ito na, Chloe, oh. Say hi ka. Hi ka, hi. Wow! Ito na, oh. Mag-thank you kay Tita Pam. Hindi, sabi mo, thank you, Tita Pam. Wow! Ito po yung regalo niya po kay Chloe. Yan. Nagagawa po si Madiscarteng Ilongga ng ganito. Kung gusto niyo pong mag-order, meron po siyang sa Shopee po. Ang pangalan po ng kanyang sa Shopee is Gab and Ella Toto Dress. Yan, gumagawa po siya ng mga Toto Dress tsaka po Toto Band. Wow! Suot mo. Wow, ang ganda! Oh. Ito, sukat mo to. Hawakan mo muna to na. Ayan, ito po yung kanyang padala. Ay, meron din po siyang padala sa akin na pabango. Ayan, thank you sis! Ito na yung kanyang pinadala na mga halaman. Tingnan na natin. Ayan. Thank you sis dito sa mga padala mo Ayan. Ako, ayun. Fresh pa rin siya. Pinadala niya to is Saturday. Tapos ang araw ngayon, Wednesday. Kahapon siya dumating doon. Pero ngayon ko lang siya nakuha. Ayan. Yung iba na niya yung lips. Pero carry pa rin yan. Saan na ba yung gunting natin Ayan, mamaya isusukat mo yan kasi baka ito ibabad muna natin to Ayan, mag-thank you ka. Thank you ka. Ayan. Ayan, hindi pa siya hindi siya na lantoy. Konting babad lang to. Ayan, babad muna natin siya sa tubig. Ito pa. Ayan. Ayan, nag-ano rin po si Madiscarteng Ilongga. Nag-ship po siya
nationwide. Kahit po sa ibang bansa, nagsiship din pala siya. Kung gusto niyo pong umorder sa kanya ng mga cuttings, ayan, meron po siya. Ayan, ayan natin siya dito. Babad lang po natin siya. Ay, rooted to na avatar ang alam ko. Lagyan muna natin siya rito. Buhay naman siya. Saka ito pa. Yun, ito, avatar din to. Ayan, lagyan muna natin yun siya dyan. Oops. Ito, rooted din. Ayan. Deep in wine naman to. Ayan, papagandahin na lang natin siya. Kasi naano siya eh. Na ano siya sa pagbiyahe niya. From Iloilo to Navotas ba naman eh. Ayan. Ang ating mga ayan, ang lalaki ng dahon, no? Napaka-healthy ng mga ano niya, ng mga mayana niya. Ayan. Kung order lang po kayo sa kanya, ilalagay ko po yung kanyang contact number po sa description box. Ayan po. Ayan, Chloe, gusto mo na bang isukat yan? Wait lang ha. Kasi malalanto ito eh. Ayan. Medyo moist pa rin yung kanyang tissue. Ayan o, ang ganda o. Ayan o. Ang gaganda. Ayan muna natin siya dyan. Mga wala ako ng ganyang variety. Ito pa o. I-update ko na lang po kayo pagka po nagtayuan na po itong mga mayana na to. Ayan, may hinanda na rin po ako ng mga paso na pagtataniman sa kanila. Pero mamaya ko na po siya itatanim kasi bababad ko po muna siya sa tubig at na ano po siya sa kanyang biyahe. Ayan po. Ayan po, mga rare mayana po yan. Ang lalaki po ng dahon. No? Ang healthy po ng mga mayana ni Madiscarding Ilongga. Saka maganda po yung pagka-package niya. Yung pagka-pack niya po ng kanyang mga mayana. Ayan po. Kaso yung iba lang po, hindi po talaga nila nakaya gaya po nito. May lettuce mayana rin. May mga leaves siya na medyo nasira. Kasi nga sa pag-travel. Pero okay pa rin siya oh. Kita nyo naman mga kaplantita oh. Ayan oh, makakasurvive yan. Lettuce. Ayan. Ang gaganda po ng mga pinadala niya oh. Ayan po oh. Oh, di po ba ang gaganda niya? Ayan oh. Mga ano po siya, mga fresh pa rin. I-ano po muna natin siya. First time ko pong nag-unbox ng ganito na galing po ng malayong lugar. Ayan. Bali, pangalawang beses ko na pong nag-unbox. Pero yung isa po, napanalunan ko po yun kay kay Happy Plants po. Sa kanyang parapol. Ayan, yung iba natanggal na yung dahon eh. Pero, okay pa rin siya. Okay lang na matanggal yung mga dahon niya. Basta tang importante yung kanyang stem. Ayan. Ito po yung toto, ano ang tawag dito, troll ban ni Chloe. Ayan, isusukat na po natin sa kanya at naiinip na po ang batang to. Gusto niya nang maisukat ang kanyang toto skirt. Ayan. Nak, sukat mo na. Wow! Yan, ito na po, nasukat na po ni Chloe. Yan. Sis, okay na okay kay Chloe yung bigay mo. Sakto lang, oh. Oh, may message daw sa si Chloe. Thank you ka na. Thank you. Okay, thank you, Tita Pam. Thank you, Tita Pam. Ang ganda-ganda po. Thank you. Medyo shy type po ang aking baby Chloe. Ayan. Mag-hi ka, hi ka. Ayan. Ito po si Chloe. Hi ka, hi ka. Hi po. Thank you ka. Thank you, Tita Pam. Thank you, Tita Pam.
Love you. Tingin ka na sa camera, wag kay mami. Oh. Thank you, Tita Bam. Love you. Ang ganda-ganda po. Okay nga, yan. Magaan tayo. Yan, tsaka, ito, sis, thank you sa, mabango na binigay mo. Ayan, thank you po. Ayan, ito po. Ayan, ibababad ko po muna itong mga to para po maka-recover po muna sila. Bago ko sila i-re-repar. Ayan. Ayan po. Deep in wine, tsaka po avatar. Ayan. Fresh pa rin. An hour later. Ayan, shout out po muna tayo. Shout out sa BFF ko, Madiskarting Ilongga, Certified From D, Inday Lang, My Dream Life, Jingle Heartstring, Gracie Lynn 23, Mark and Ty Vlog, By J Vlog, Dayday Pinay in Sweden. Pa-support na lang po mga kaplantita, yung mga small YouTuber po na kagaya ko. Ayun. Simpleng Hardin, Argent Rock, tsaka shoutout din po sa mga public subscriber ko, Mami Linda Lopez, Mami Lydia Magbanwa, Premsis Rarama, at sa lahat ng aking mga public subscriber. Pa-support din po si Bobby Hank TV, ang aking pong hobby. Ayan, pa-support po yung channel niya. Meron po siyang mga Tagalog movies sa mga channel niya. Ayan po. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video ko. Melody's Mini Garden po, ang inyong Mayana Queen. Bye po. See you on my next vlog.